Kamusta mga lods, it's your boy here, Taralaro PH, back with another gaming guide. So, nandito pa rin tayo ngayon mga lods sa MU Miracle Classic Battle. So, ngayon pag-usapan lang natin, mabilis na mabilis lang mga lods, if pay to win ba itong MU Miracle Classic Battle, or kaya yung lumakas or humabol kahit hindi kayo masyado nagta-top up, or kahit talagang totally zero, ang gastos nyo dito sa game. Alright? So, umpisahan natin kagad, uh, mga Lodi. So, ang sagot ko talaga dyan is yes. Yes, hindi nyo po kailangan mag-top up. Yes, hindi nyo po kailangan mag-top up para humabol. And lalakas po kayo dito sa game na to. As you can see, ang level ko na ngayon, mga Lodi, halos mag-800. Eh, sorry, mag-300 na ako. 12 levels na lang. Alright? Ano po ba mga tinapap ko dito? So, Aminado naman ako, nag-top up ako dito yung starter pack lang. Hindi ko na kasi mapakita kasi nabili ko na. Ang laman lang ng starter pack na yon first wing. Ah, hindi nyo na nga makita sa set ko eh, first wing. Tsaka yung chaos weapon. Ed napaltan ko na rin sya. Yun lang po talaga yung halos tulong nun. Starter lang talaga siya. Para lang hindi kayo, or mas maka-advance kayo ng bahagya lang habang nag-uumpisa. But later on, tulad ng sinabi ko, lahat yon i-upgrade nyo rin, papalitan nyo rin agad. And saan nyo kukunin yung mga item na yon lahat na yan ay in-game. As you can see, itong mga set ko, ancient weapon po yan. Lahat po yan galing in-game. Uh, either binili ko yan sa trading house or nakuha ko yan sa loot. Pero ang sumatotal total talaga nyan mga lodi, wala na akong nilabas na top-up money para mag ko itong mga items na to. Even po itong second wing, uh, dinaan ko po yan sa grinding, sa pagpa-farm ng lax feather or yung broken feather para lang makapag-create ng second wing. So grinding po lahat yan. And kung may kita nyo yung mga set ko, kaya mga yan, grinding po. Even tong weapon, tong weapon galing yan trading house. So kahit hindi ko yan nakuha sa loot, galing pa rin yan dito in-game. Trading house po yan galing. Okay, so wala pong tinap up dyan. And as you can see, yung guild ko na Legion, madami po dyan talaga. Even yung starter pack. Ayan mga yan. Tingnan yung level nila. Hindi naman nagkakalayo sa akin, di ba? 288 ako, pero marami na rin Ayan, May 260, 257, 256. Hindi po sila nagtatap up. I think nga kahit yung XP potion, hindi sila bumibili. Ito po yung XP potion. Ayan, ayan yung XP potion. Ganyan-ganyan lang po yung mga top up dito. And even though wala kang ganyan, every night naman merong XP time na tinatawag. Parang uh, XP time yung tawag ko doon. Kasi pagdating ng 12 a.m. or 12 ng gabi, hanggang alas 8 ng umaga, may plus 30% na XP. Alright. So, pwede nyo yun i-utilize pag mag-offline AFK na kayo. AFK nyo sa ibang sa certain map na safe kayo, hindi kayo mapi-PK para ma sulit nyo yung 30% na experience. Bali, parang 8 hours yon kasi 12 to 8 a.m., di ba? Okay? So, free po yun. So, marami pong ways dyan para kayo ay makahabol ng level without using top up. Meron din po dito mga uh, devil square or yung blood castle, yung papasok kayo sa certain dungeon, tas mataas yung maraming monster and maraming uh, XP na makukuha kayo doon. Gagawa lang din kayo ng ticket. Yung ticket na yon hindi nyo rin kailangan bilhin kung wala kayong pang tapa. Pwede nyo siyang bilhin using diamonds, pero pwede nyo rin siyang gawin in-game. Bibili lang kayo ng mga materials. For example, ayan, for example, itong blood bone tsaka itong scroll, i combine nyo lang yan, pwede na kayong pumasok sa blood castle. May oras po yun per day. So, experience na kagad yun. So, sa madalit sabi mga lodi, ang gusto ko pong nasabihin sa inyo is hindi po siya pay to win. Okay. You have to play to win. Kailangan mo pa rin maglaro. Okay? Nandun pa rin ang lakas dito. Yung pag-grind, yung araw-araw na pagpa-farm ng item dito sa mga yellow boss and red boss. Yung araw-araw na pag spot dito sa uh, leveling spot, yung pag-grind dyan. Nandyan pa rin po talaga. Dyan umiikot yung laro. Balance po yan. And to tell you, yung kalaban po namin na guild, malakas po to yung mga Taiwanese. Pakita ko sa inyo. Ayan po sila. Gods. Mukha silang konti pero malakas po yung mga yan. Pero natatalo namin sila sa siege. Paano namin sila natatalo sa siege? Kasi kami, kumbaga yung Pinoy kasi, mas adik gaming. And, madiskarte kasi tayo. Pagdating sa siege war, madami kami, mas marami yung numbers namin sa kanila. So, ang ibig sabihin nun, hindi masyadong nakaka-apekto yung mga whalers dito. Ito mga to, yan o. Oh. Tingnan nyo naman sila. Yung mga nasa leaderboard, 'di ba? Puro gods. Mga whalers po 'yan, kumbaga tinapapan nila. Tingnan niyo yung ano, you know, kagild ko siya yung top 5 Oo. Oh. Oh. Ay sorry, si Soki okay pala yan. Ayun si Doctor. Hmm. 'Di ba? Talo namin yung mga 'yan pagdating sa siege war. Bakit nagkakaga 'Di ba dapat pag top pag whaler, hindi na dapat basta-basta yung natatalo, dapat dinudurog niya na lang lahat. Pero dito hindi po. Balance po yan. Kasi ang mga top up items po dito, uh, ulitin ko lang kahit napakita ko na to sa ibang video, ito po ay mga support items lang tulad nito XP potion, itong ticket na to Pantulong lang din yan sa everyday na farming. Wala po siya dito ng mga overpowered na items. So, ayan. Sana po nasagot ko na ang tanong nyo kung pay to win ba to or play to win. Okay? So hanggang dito na lang muna ulit mga lods. Sana manaliwanagan kayo. And kung gusto niyo i-try itong game na to, yung download how to download po ilalagay ko na lang sa description. Ang suggestion ko, kung gusto niyo dito sa amin server 4, kaso hahabol kayo kasi mga 2 weeks mahigit na rin tong server namin. Uh, pero kung gusto niyo, meron tayong latest. I think latest ngayon is server 7. Okay, hindi ko lang sure kung kailan lalabas yung server 8. Alright? So hanggang dito na lang muna ulit mga lodi. Peace out.